Diretso ka na doon. Natumba ako last time dyan. Dyan din ako, Temex yung dala ko. Sobrang bilis yun. Oo. Sobrang bilis ko dyan, tapos walang Bugs! Tanggal ka din na! Biro ka din na. Saan ka galing ko, Jiboy? Galing ako dun sa langit. Hey! Oh! Hi! Hello! Yung mga kasama mo doon? Saan sila pumunta? Devin, binabati ko po yung mga kasama ko sa, sa Kaukaw, sa Tayog. Hello! Hello, Kuya Will. Dito na po ako sa Wawawin. Hi vlog! Welcome to my guys! Hello po! Hello! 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 Yung mga taga-Sangkintin, wala. Opo, Kuya Will! Oo. Sa mga kasama ko po pala sa Sangkintin, Pangasinan. Hello po sa inyo po lahat. Opo. Andito po kami sa Wawawin, ABS-CBN. Artista ka na. Pag nahanap niyo po si tatay, pa-update na lang po ako. Hindi ko nahanap kagabi. Bakit? Magic! Nagkanto. Bakit? Butulan siya. Yun! Okay, at least nakakyat. Chado, yan. Dito, sir. Yan, tas pataas. Yan, sir. Kasjay Batam. Binisik naman na. Alright.
Tawas. Tawas. Tawas, tawas. Are you sure? Kininaw. Awis eh, uy. Rarampa yun. Kitang-kita, boy. Kita-kita. Oo. Ayos. Bawal lang sa gitna yung manubela. Okay, okay na, let go na, let go na. Ha? Hindi, tayuan mo. Tayuan mo. Tayo mo. Ha?